Diyan, parang pinagpahingan yan. Tsaka dun. Ay, dalawa. Ay, kinain na yung isa. Yan, good size. Yan. Ayos. Meron mga lods. May kita agad. Ayan o. Yan. Alimango yan. Tsaka may kasok dito. Magkabilaan. Bakit kaya? May alimango kaya na malaki? Wala nang kain. Ay, may malaki nga. Ayan. Ayos. Yan mga lods. Magandang hapon sa inyong lahat. Bali, maglalatag tayo ngayon ng mga trap. Walong trap lang yung lalatag natin. Kasi wala tayong pain. Isa lang yung huli natin kanina. Bali, napainan ko na yung anim. Yan. Bali, itong dalawang malaki na lang yung papainan natin. Dalawang pain lang yan. Ganun pa rin yung pamain natin, igat. High tide na kasi kanina mga idol, kaya hindi na tayo nakapag hanap ng pamain. Buti nga nakahanap pa tayo. So yun, shoutout sa inyong lahat mga lods. Nagpain na tayo kasi hapon na, alas 4 na. Yan yung ibang trap natin, oh. Yan mga lods, bali dalawang trap pa yung papainan natin. Dalawang malaki. Sana swertein tayo bukas sa pagpandaw. Para kahit paano may pangbigas na naman. Sa ibang lugar mga lods, yung lagayan nila ng pain, lata. Nilalagay nila sa lata tapos binubutasan. Dito sa amin tinatalayan. Sa iba kasi mga lods yung diskarte sa pagkain. Yan mga lods, punta na tayo din sa spot na paglalatagan natin. Sa dating spot pa rin sa Katunggan. Doon tayo banda. Sana swertein tayo bukas sa pagpandaw mga lods. Medyo may high tide pa, oh. Yun mga lods, nandito na tayo sa spot. Dating spot pa rin natin to. Bali, maglatag tayo dyan ng isa, yung maliit na trap. Yung maliit, ihuli na natin yung mga malalaki. Sana abutin to ng high tide mamaya. May sapa papunta dun mga lods, papunta yan dun sa Masukal saka dito.
Sana may laman ang spot na to. Ilubog lang natin sa tubig yung pain para hindi maamoy ng daga. Ganyan lang ang diskarte dyan mga lods, para hindi masira yung trap natin. Medyo hindi abot. Anuhin lang natin yung lupa pa, yung putik, para medyo lumubog yung pain. Ay, sana kung may taga-video tayo. Ito na mga lods yung pangalawang trap natin. Sana swerte. Sana may swerte ito bukas. Ito mga lods, maglagay tayo ng trap. Mali, pangatlong trap na natin to. Tatlo kasi yung sapa dito mga lods, oh. Diyan. Saka dito. Saka dito. Mali, dito sa gitna yung trap natin. Dito mga lods, may sapa dito. May malaking puno dyan, oh. Saka dito sapa. Nandito yung pang-apat natin. Sana makahuli to mga lods. Ito na yung panglima natin. Madalian na natin pag kasi hapon na. Madalian na lang yung paglatag natin. Bali, tatlo pa to. Naku, mga lods, may pinaglatagan na pala, kanina lang to. Yari, balik tayo dito. Hapon na pa naman. Parang may naririnig akong boses tunog mga lods. Baka alimango yan. May napapansin din akong mga box dun kanina. Yun. Dito na lang tayo maglatag. Sapa kasi papunta dun. Yung malaking trap ang ilatag natin dyan. Baka sinyalis yan na may alimango. May narinig kasi akong tunog. Baka tunog yan ng malaking alimango. Hindi yan papasukan ng daga kasi lubog yung pain. Hindi maamoy ng daga. Yan mga lods, bali dalawang trap na lang yung
latag natin. Punta tayo dun mga lods. Yun mga lods, dito na yung pangsyam natin. Dito na lang natin latag. Sana meron dito. Yun mga lods, bali isang trap na lang. Dito natin latag mga lods. Sana mayroon dito. Dito mga lods, no? Sana may laman dito. So yun mga lods, tapos na tayo mag area ng mga trap natin. Sana surdiin tayo sa pagpandaw bukas. Kahit may pinaglatagan na. Iwan ko lang makakadali pa tayo. So yun mga lods, abang-abang na lang bukas. Update ko kayo bukas sa pagpandaw. Sana lang mag-umulan. Stay tuned lang mga lods. Yun mga lods, magandang umaga sa inyong lahat. Makulimlim yung kalangitan natin. Medyo naulan, no? Hindi sana ako magbibideo sa pagpandaw. Kaso kailangan para sa mga solid na taga-suporta natin. Bali, nandito yung unang trap natin mga lods. Sana meron. May pain pa. Meron mga lods. Hindi siguro dito nalatagan. Kaya nakadali pa tayo. Dito mga lods, may papandawin tayo dito. Sana meron. Meron mga lods, oh. Yan. Ay, dalawa. Ay, kinain na yung isa. Ayos mga lods. Yan. Sayang yung isa. Kinain. Yan, kinain yung isa. Yan o, kinain yung isa. Medyo malaki na yung kinain niya. Sayang. Ayos pa rin mga lods kahit may pinaglatagan na. Mukhang sinuwerte pa rin tayo. Yan o, shell na lang yung natira. Yan o. Dalawang trap na yung napandaw natin. Ayos. Laki ng puno na to mga lods o. Napakalaki niyan. Nakakatakot din tingnan mga lods. Kasi sobrang laki ng puno na to. Puno na miyapi. Yan, good size. Yan. Ayos. Sana may kasama. Mag-isa lang mga lods. Ayos. Kahit may pinaglatagan na, binigyan pa rin tayo ng blessing. Yan o. Yan mga lods, oh. Kulay itim na.
Ayos, ubos yung pain. Oh. May huli rin mga lods. Oh. Ay, nakalublob na siya. Yun oh. Nakalublob na lang mga lods. Ayos. Ayan mga lods. Oh. Yan. Ayos. Sunod-sunod yung huli natin kahit may pinaglatagan na. Iba talaga pag swerte mga lods. Tingnan natin sa lubang. May alimango ba dito? Sa malaking puno na to. Parang maraming pinaglubluban ng alimango. Doon parang pinagpahingaan dyan. Dyan, parang pinagpahingaan yan. Tsaka dun. Sayang, walang alimango. Baka pumasok na sa trap natin. Kasi dun yung isang trap natin na may kasama na kinain. Tapos dito naman yung isa. Dyan lang may pain pa. Makakasok lang. Parang hindi nagalaw yung pain. Wala. Ang ulam lang. Meron mga lods. May kita agad. Ayan Yan. Alimango yan. Yan good size. Yan. Good size mga lods. May suga-suga crab sa taas mga lods. Tsaka may kasok dito. Magkabilaan. Bakit kaya? May alimango kaya na malaki? Wala nang pain. Ay, may malaki nga. Ayan. Ay, ayan mga lods. May malaki nga kaya sila natakot. Kulay verde. Yan kulay verde ng alimango. Ayos. Dalawang pa pinantanggalan na pala ng sipit yung mga kasama. Ayos mga lods. Kaya pala sila natakot may malaki pala sa loob. Ayun mga sipit natanggal na. Ayos to. Jackpot. Kahit walang piraso lang yung trap natin. Sige mga lods, update ko na lang kayo mamaya pag nandun ako sa kubo. Kasi naulan na Mga lods, nandito na tayo sa kubo. Bali, dalawang trap yung walang alimango. 6 na trap yung may huli. Yung una natin nahuli kanina mga lods. Kinain yung isang alimango. Tapos ito naman yung isa. Yung pangalawa na nahuli natin na laki din. Ito yung pangatlo mga lods. Yung pang-apat na malaki. Good size.
Ito yung ano, panghuli natin. Mga lods, oh. Ayos, nakadali tayo mga lods. Yung unang pandaw natin mga lods. Good size na rin. Bali naka-6 na piraso tayo na ano, alimango. Goods na rin mga lods. Ayos, sinerti tayo. Naka-6 na piraso tayo sa 8 trap. Ito yung ano, kawawa yung kasama niya, oh. Kunti na lang yung natira. Pain, oh, meron pa, hindi inubos yung alimangong tinira. Mga good size yung nadali natin. Yan mga lods, oh. Ayos. Yan mga lods, salamat sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Shoutout sa inyong lahat dyan mga lods. Kumusta po kayong lahat? Ito yung ibang trap natin. Wala pa tayong sapat na pamain para mailatag natin lahat yan. Jackpot talaga kung lahat yan malatag natin. Sana makadali tayo ng maraming pamain para malatag natin yan lahat.